Captured card. Ang dami ng captured card sa market. Pero guys, itong ipapakita ko sa inyo, eh may napansin akong kakaiba na hindi ko nakikita sa mga ibang captured card like the Elgato, the Avermedia, Akasis, Enhance. So guys, ito ang Cloner Alliance Flint 4K Pro. So mga patid, nandito sa box niya na meron siyang HDR, High Dynamic Range. Legit kaya mga patid natin na may HDR itong captured card na to. And normally sa mga captured card, puro 4K resolution pass-through lang sila. So, ibig sabihin ng pass-through, mga kapatid, if you're using a smart TV na 4K resolution, ma-achieve mo pa rin yung 4K resolution doon. Pero yung recording mo, hindi po 4K. It's a 1080p lang. Pero guys, dito sa captured card na to, meron siyang 4K resolution na may 30 FPS video captured at meron siyang 4K resolution, 60 FPS pass-through. Dito ako medyo na-curious eh. Sa 4K resolution na capturing, mga kapatid, ibig sabihin ng capturing, ito yung mismong nare-record natin. So guys, excited akong buksan itong bigay sa atin ng Cloner Alliance. So tara, umpisa na natin. Gusto mo ba mag-step up ang iyong live streaming layout? At gusto mo animated, ikaw lang yung merong ganitong alerts, ikaw lang yung merong ganitong alert sound, and lahat ng yan guys, eh meron sa OWN3D TV. OWN3D TV is a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creators. So, nandito na lahat. Pwede kang gumawa ng subscriber emotes, subscriber badge, even a logo maker. So, simple lang. Punta lang sa search box and then search overlay and madadirect ka sa window na ito. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na babagay sa iyong live streaming layout. At ang lahat ng ito, it's all animated. Once you purchase, may option ka single pack or a package. But I recommend na package na bilhin ninyo para mas makamura kayo. So sa package, kasama na dito ang animated overlay, animated webcam overlay, animated pause banner, starting banner, ending banner, offline banner, and marami pa. Nandito rin ang scene transition. Ganun na rin ang mga bagong alert panels. At ang lahat ng yan, it's all animated. Ang ganda, diba? So, simple lang yan. Makita nyo po yung link dyan sa screen or nasa description box. www.own.gg/boss_Lucio. Basta gamitin nyo lang yung coupon code na Lucio, eh automatic 50% off na yan. So, ito yung box niya. It's red. Okay? Mamaya sasabihin ko sa inyo yung presyo nito. Cloner Alliance Flint 4KP Pro. HDR. Okay? Ultra low latency. Live commentary. Line in out. So, buksan na natin. Okay? It's a normal box. And that's it. Ano to? Manuals. Di tayo nagbabasan manuals. Warranty card, and then di tayo nagbabasa ng warranty card. Hayaan nyo lang sila dyan. So, ito na yung captured card. Metallic red. And guys, kakaiba yung itsura niya. Para siyang TV Plus, okay? Para siyang mga TV box na nabibili. Back and forth, my friend, it's metallic red. Sa side, parang metal finish din siya, pero parang brass aluminum, okay? Parang ganon. Medyo magaan siya ng mabigat, okay? Hindi naman siya sobrang gaan, hindi rin siya sobrang bigat. Pero sakto lang dun sa shape niya yung bigat niya, guys. Hindi naman siya ampaw. Solid naman yung ating feeling sa kanya. So, next naman natin dito, loob. USB Type-C to USB-A, okay? For sure, ito yung connector niya. And syempre, guys, HDMI cable. Okay? Uy, ano to? Oh, may kasama siyang dongle na USB Type-C to USB-A. Good thing para sa mga gustong gumamit ng USB Type-C para sa kanilang mga connectors. Okay, first time kong marinig itong Cloner Alliance Flint. Okay? So, dito makita nyo rin na may 4K HDR siya. Talagang nandito yung HDR. Hindi nawawala sa kanyang branding. And malalaman natin dito, my friend, kung totoo nga talaga. Dito sa ilalim niya, makikita nyo po yung mga audio input. Okay? Meron siyang line out, mic, tapos line in. And then, nandito yung USB Type-C para sa kanyang connector. And sa other side naman, wala sa top. Nandito ang HDMI out at HDMI in. And ano ito? Auxiliary power. Okay, USB Type-C. So, para saan ito? So guys, dito ako magbabasa ng manual ngayon dahil first time ko makakita ng captured card. May auxiliary power. Manual. So, wala din sa manual niya yung auxiliary power, guys, kung para saan. Pero, guys, na-curious ako dito. I'm not sure, guys, kung para saan siya. Siguro, I think, if kailangan niya ng another power supply para mas ma-produce na maganda yung mga music or whatsoever, guys. Kasi nga, it's auxiliary. So I think it's audio connectivity, guys. Parang siguro sa mga USB hub na may power, guys, pag nakukulangan ng power supply ang isang USB hub, kailangan po ng kuryente. So I think baka ganun siya. Pero guys, ayan, move na tayo doon. Ito sa gilid niya, makita niyo po na naka-aluminum trim. So like what I said kanina, it's a good thing na naka-USB Type-C na siya dahil mga patid natin, 2021 na, ang pangit naman kung maglalabas ka pa ng micro USB, di ba? Pansin ko lang din dito, guys, na medyo kakaibang kanyang USB Type-C dito. Medyo makapal. So, I think mukhang legit na may 4K resolution to. Kasi yung mga ganitong connectors, mga kapatid, kailangan niya po ito para makapag-deliver siya ng clear image. Okay? So, mamaya malalaman natin ang lahat ng yan. And para naman sa libreng HDMI cable, okay? It's a typical HDMI. Guys, ako, tip ko lang, kung gusto nyo po maka-achieve ng matataas na resolution, guys, bili na lang po kayo ng external na HDMI o yun, pwede nyo mabili sa Lazada or sa Shopee. Ay, mas recommended the gold-plated, guys, na HDMI. Mas swabe yun, guys, para ma-achieve ninyo yung maganda at malinis na resolution. And total, nagbasa tayo ng manual kanina. Nakita ko na rin dito sa manual na nakalagay na integrated na rin siya sa lahat ng streaming software. So, it's a good thing para sa mga content creator and live streamer. So, tignan nyo mga kapatid natin. Sana ito na yung maging best capture card para sa inyo. So, tara! Punta na tayo sa ating PC para makalikot na natin itong Cloner Alliance Flint 4K Pro. So, mga kapatid, nandito na tayo sa ating PC. Nakakabit na po dito yung Cloner Alliance Flint 4K Pro natin dito sa ating PC. And ngayon, guys, like what I said kanina, integrated po ito sa lahat ng mga streaming software like the OBS Studio, XSplit, Streamlabs. And guys, susubukan natin dito yung kanyang 4K. Okay, susubukan natin sa smartphone, susubukan natin sa PS4, at susubukan natin dito sa camera na gamit natin ngayon. So first, syempre, dito muna sa smartphone, mga patid. Okay, gamit natin dito, it's an iPhone 12 Pro Max. So mga patid natin, updated po ito for sure, guys. The graphics, the resolution, mataas. Tignan natin, guys, kung maka-captured netong capture card na to ang lahat ng detailed na kailangan natin. First, kailangan nyo munang i-download dito yung Cloner Alliance Helper. So mga patid, dito sa Cloner Alliance Helper, makita nyo pong may settings dito, and then pwede nyo pong palitan ng lahat ng yan. Depende po sa device ninyo yung availability ng 4K. Kung yung phone ninyo is hindi available ang 4K, guys, hindi siya po pwede. Or yung game na nilalaro nyo, hindi available ang 4K, guys, hindi siya po pwede. So guys, ang available lang sa atin is 1920 by 1080p. Enable HDR, hindi po pwede enable HDR kasi, guys, walang HDR yung Mobile Legends. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang HDR, yan po ay ang high dynamic range. So para yan sa kulay, para mas ma-feel ninyo yung nilalaro nyo, guys. Mas intense yung kulay, guys. Mas buong-buo yung mga red, blue, and mga particles, mga apoy, guys. Yun po yung HDR. So guys, napakagandang features yan, lalo na sa gaming. Download nyo yung Cloner Alliance, ito lang po siya. Pero syempre, guys, hindi natin gagamitin yan. Gagamitin natin yan sa mga live streaming application like the OBS, Streamlabs, XSplit, etc. etc. Basta po pwedeng pang live, pwede po ito. So simple lang yan, mga kapatid. Punta lang tayo sa ating OBS Studio. So from your blank OBS, mga kapatid, punta lang tayo sa source. Under the source, add po tayo dito ng video capture device. Lagay po natin dito Flint 4K Pro. And that's it, guys. Hanapin lang natin dito si Flint 4K Pro. Okay, nandito na tayo sa ating Mobile Legend. Detect na yung phone. Palitan natin ang kanyang resolution. Palitan natin ang custom. Tignan natin availability, guys. Available dito ang 3K, 2K, and then ang 1080p. Try nga natin, guys, kung pwede tayo mag 2K resolution. Hindi po supported ng phone natin yung 2K resolution. Okay, it's okay. 3K resolution. Oh, malamang, di ba, guys? Hindi nga po pwede yung 2K. Punta tayo 1080p, and that's the maximum resolution ng game, 60 FPS. Okay, look at the color, guys. Wala pa pong edit yan. Wala pa po akong color grading na ginagawa, my friend. Sobrang solid po, mga kapatid natin, dito ng graphics nitong Cloner Alliance. Ay, grabe, ang linaw, my friend. Check po natin, try natin mag-custom. Gamit tayo ng mga hero na malalakas po yung effects. Sino ba ang kilala nating hero, guys? Ako, si X.Borg po ang alam ko lang na medyo malakas-lakas ang effects, guys. So mga kapatid, tignan po natin dito yung settings natin. Settings, lahat po naka-on. Naka-ultra po yung graphics. And then mga kapatid, punta natin dito yung settings na God mode, no cooldown. Oh! Guys, real talk, my friend. It's very clear kumpara po sa ating Elgato, sa Avermedia, sa Akasis, sa Enhance. Detail the detail, guys. Grabe, my friend. Guys, ako lang may nakakita o napansin nyo rin, guys, okay? Ako, guys, kung napansin nyo, pero guys, ako talaga iba. Wala pa po akong ginagawang edit dyan, guys, ha? So look at the filters, my friend. It's all blank, my friend. It's all blank. Paano kung lalagyan pa natin ng filters? Okay, add tayo ng sharpen and then add tayo ng onting color grading, color correction. Ayan. So, bawasan natin ng onting gamma. Dagdagan natin ng onting contrast. Dagdagan natin ng onting brightness. Bawasan pala natin ng onting brightness. Guys, what the heck, guys? So, ngayon mga patid, subukan naman natin siya sa ating PS4. Oo, guys. Maganda po talaga yung captured card, my friend. Maganda po yung kanyang quality. Okay, try natin umikot ng mabilis, guys. Oh, ang swabe guys, ang swabe. Try natin palitan yung settings. Option, punta natin yung display. Check natin guys. PS Pro Enhancement, Screen Frame Rate. Enable HDR, required on. Okay, good. Guys, kita nyo naman may HDR na enable natin dito sa captured card. Frame rate natin 60 fps, 1080p, high quality shadow, brightness guys. Good, liwanagan natin ang bahagya. And that's it. Guys, kita nyo ba? Ang linaw nung frames, my friend. Hindi po nasisira yung frame. Sobrang detailed po guys. Sobrang detailed niya dito my friend. Ang ganda po. Ang ganda. Ang ganda talaga ng quality ng captured card na to. So grabe mga kapatid natin. Solid na solid. So guys, last na po nating susubukan eh kung pwede naman siya dito sa ating camera. Okay? Kakabit natin siya dito sa ating camera. So try naman natin guys kung ano magiging itsura natin. So tignan nyo guys yung aking quality. Ang gamit ko po dito guys, it's an enhanced captured card. Okay? So ngayon ilalagay na po natin siya dito sa 4K Flint natin. Tignan po natin magiging itsura natin, okay? Wow! Guys! Ay nako, mga patid. Tapos na ang usapan talaga. Pati Elgato Cam Link, kaya niyang sabayan guys. Wala tayong delay. Hello mic test? Mic. Hello. Malaking bagay sa isang captured card kung nagde-delay yung boses mo mga patid natin. Malaking factor yon. Kung ang captured card mo ay may ganong delay, ang hirap po isync ng boses mo sa nakikita ng camera guys. Sobrang hirap nun. So malaking factor to guys dito. And check natin yung settings mga patid. Kung mapapalitan natin ng mataas na frame rate, try natin ng 2K. So hindi niya supported yung 2K resolution. So balik tayo sa 1080p. So wait lang guys ha, papalitan ko lang yung settings ng camera natin. Gagawin ko pong 2K resolution or gagawin kong 4K resolution yung ating camera. Tignan ko po kung magiging supported po. Wow, mga kapatid natin guys. Kita nyo po, pinalitan ko po yung settings ng aking camera. So, supported niya po dito ang 4K resolution and 2K resolution guys. Okay, 2K resolution. Look at the detail, my friend. This is a legit 4K guys. Wow. Wow guys, wala akong masabi. So, mga kapatid natin, para mas ma-appreciate nyo yung shot, lilipat po ako guys sa mas malaking screen kasi yung nakikita nyo it's the OBS recording my friend. Guys, oh look at that my friend. Then gawin natin 4K resolution. Okay, kita nyo naman po walang daya guys. That's 3840 by 2160 guys. It's a 4K resolution. Guys, nakikita nyo po kung gaano kalinaw guys. Patay. Tapos na po ang usapan. Bibitawan ko na po yung ginagamit kong captured card. Cloner Alliance my friend is the new Cam Link my friend. Grabe guys, the detail 4K resolution. Look at my skin tone guys. Mas nakuha yung skin tone ko dito. Again, it's a default my friend ha. Wala pong filters na naka-activate dito. Wala pong filters na naka-activate guys. Cloner Alliance. Grabe tong captured card nyo. Grabe Cloner Alliance. Wala akong masabi. Hands up mga kapatid natin dito sa captured card na to. Grabe yung kaya niyang gawin, okay? So sabi nga nila, don't judge a book by its cover. Tama ba ako mga kapatid natin? Yung ba yung kasabihan na yun guys? Grabe, kung titignan natin guys yung packaging kumpara sa mga ibang brand, eh talagang wala mga kapatid natin, di ba? Packaging, yung itsura niya, niloloko ko pa na TV Plus guys. Ay nako my friend, grabe Cloner Alliance. So ang presyo nito mga kapatid natin, nandiyan po again sa description box yung link. It's $156 USD. In peso, it's 7,850 or sabihin na natin 7,900 pesos. So again, sa mga gustong bumili nitong captured card na to, nandiyan po sa description box yung kanilang link. Pwede po kayong mag-direct dyan para po mabili. Guys, sobrang bilis lang po dumating nito overseas. Umabot lang po ito guys ng 1 week. Yes mga kapatid, 1 week lang po to simula nung nag-usap kami. Okay, deliver na to kaagad dito. I think mga kapatid, pag bumili kayo sa kanila, mabilis lang naman din yung process kasi taga Pilipinas din naman ako, di ba? So yun lang guys, kung gusto niyo pa makita ng mga ganitong content at gusto niyo pang lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa streaming and technology, eh nasa tamang channel ka kaya don't forget to like, share, and comment and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Syempre gusto ko lang din isingit dito na guys, sumali kayo sa ating Discord channel para po mas ma-update po kayo sa inyong mga problema, mas mabilis ko po kayo response. Kung hindi man ako makapag-response, eh may mga ibang taong tutulong sa inyo. So yung Discord channel natin nasa description box, so sumali kayo dyan. So again, I'm Luis De Ortevez, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!